No, magtitimbang ako ng 1 kilo. Titingnan natin kung ilan yung makukonsume natin. Ngayon naman kailangan nating bistayin yung ating harina para maging pino at para hindi magbara yung ating sumpit. Mas mahirap pong mabarahan yung ating sumpit kasi maliit lang yung sumpit natin. Dalawang cup na asukal. Dalawa. So kung ano yung bilang ng sukal, siya rin bilang ng tubig. Isa. Dalawa. Isang itlog. Ilalagay natin ang 2 kutsarang baking. Then vanilla. Okay. Yung ating yeast para maging fluffy siya. Medyo fluffy. 10 ml or 10 grams. Ang ating pong milk powder 100 grams. Ang ating food color red. Optional po kung gusto nyo ay yellow or violet, pwede rin po. So red. Ang ating margarine 100 grams. So start na po natin haluin. Tunawin natin yung sukal. Mas madali po kasing maghalo sa timba. Kaya sa bucket tayo. Bucket. Tunawin lang natin yung ating asukal, margarine. Yung ating pong harina is tansyahan na lang kung gaano siya magiging malambot o matigas. Sakto lang dapat. So ayan. So unti-unti lalagay natin yung harina na 3rd class. Bigay muna ng harina. So, nagtimbang ako kayo ng 1 kilo. Titingnan natin kung gaanong karaming harina yung mga ubos. Ito, konti. Nagdagan natin. So, ang paghalo po is isang direction lang para hindi siya kumunat. Masyado pang malabnaw, dagdagan yung kailangan yung harina natin ay sinala para hindi siya may stuck sa ating sumpit. Habang iniikot ng halo, isang direction lang dapat. Medyo matigas lang ng konti sa kalan.
po ang aking own version ng Tacloban, o kaya magkayapos, magkayakap, buti pang tinapay, may kayakap. Ayan, okay na. Sakto lang yung kanyang hindi siya malabnaw at hindi rin malapot. Pero hindi siya malapot pag sinusumpit natin. Hindi sticky. So, yung 1 kilo natin tinimbang kanina, ito yung tira. Titimbangin natin kung ilan. So yan, kulang na 1 guhit sa 1/4. Almost 3/4 yung ating nagamit. Ito po ang ating sumpit. Ayan. So, dito natin siya ilalagay. Medyo maliit ang ating plastic.
Ito po yung nagawa sa ating 3/4 floor. Timplahin na natin ang kanyang palaman. Hinggan natin ang harina para hindi dumikit. Gawin ng 200 grams na margarine. Pag kinulang, titimpla na lang ulit tayo. Tapos, sukal, wash. Mga 100 grams. 100 grams. Tapos, siyahan natin dito para mas malasa siya. Then, haluin lang natin sama ng asukal para mas malasa yung palaman natin. Halo lang para halo lang sa natin. Halo. Yan. Ganito lang po ang pagpalaman niyan. Okay. Best. Tapos din. $30. Ayan, halos sakto lang yung ating palaman, sumobra lang ng konti. Ayan na po ang ating finished product ng ating lambingan or double body bread. Marami pong salamat sa panonood. Shoutout po sa ating mga subscriber na walang sawang sumusuporta sa ating mga videos. Marami pong salamat. God bless us po. Thanks for watching.